What's up mga kapatis? Unboxing tayo ulit, short review ng product. Uh, Ito yung Steelseries Apex Pro mechanical keyboard. Um, Technically, ginagamit ko na to for almost a year. Niregalo sa akin ng girlfriend ko. But meron siyang issue. So, pina-RMA ko. Nagpadala sila ng bagong unit. Kaya naisipan ko gumawa na rin ng unboxing video. Okay, stay tuned. Review natin yung device. Okay, yung Apex Pro compared sa Apex 7, ano yung main selling point niya? Yung Apex Pro, meron siyang OmniPoint mechanical switches na na-adjust. But again, hindi lahat ng keys OmniPoint. Yung iba, yung switch ng SteelSeries na same sa Cherry MX Red. Yung mga OmniPoint usually yun yung mga keys na usually ginagamit lalo na sa gaming. But most of it, yun nga, adjustable siya. Ano pa, meron din siyang LED screen katulad ng Apex 7. Tapos meron ka rin control dito kung gusto mong i-adjust yung volume or pwede mong gamitin tong scroll na to pang control nung or pag-select nung controls dito sa LED screen. Okay. So yung actuation niya o yung gaano kadiin yung pipindutin nyo para mag-actuate o mag-press yung keys, 0.4 to 3.6 millimeters. Depende na yan kung ano yung preference nyo. But ako, lagi ko lang sineset as medium. Kasi kung 0.4 naman, as in konting dampi lang, makiklik nyo na yung keys o mag-actuate na siya. Okay, so buksan na natin, tingnan natin yung laman sa loob. Okay. In terms of packaging, as usual for its price point, expect nyo maayos yung pag-package na. Meron ka ditong manual or manual. Pretty much, nandito naman sa manual kung paano yung gagamitin yung LED screen. Pwede rin kayo mag-set ng sa SteelSeries engine o yung software nya. Pwede kayo mag-set ng custom logos nyo or animated GIFs. Before ginagamit ko si Ricardo, kung kilala nyo siya. Okay. So ito mismo yung keyboard. Ito yung OmniPoint switches. Halos di nyo naman mararamdaman or maririnig yung difference. Very slight lang. Lalo na kung in-adjust nyo na yung actuation. Nandito yung LED screen. Tapos yung scroll, tapos yung button pang select ng options.
Kung mapapansin nyo, yung yan, USB pa rin yung cable connection niya. Yung isa pang pass-through para dito. Ito, umiilaw din to para madali nyo makita. Lalo na kung naglalaro kayo na nakapatay ng ilaw. Pwede nyo saksak yung USB devices nyo, headset or mismong USB dito papunta sa keyboard. Sobrang useful nito. Extra USB cable slot or USB slot. Okay, so yung cable niya makapal, yung build ng quality, although hindi siya braided, yung quality naman ito as in maganda. Tapos may kasama na rin siyang pang cable manage. Okay. Tapos, ito yung maganda. Meron na siyang kasamang wrist rest. So, yan. Yung wrist rest na to, kung mapapansin nyo, ano naman siya sa kamay, pero kung trip nyo yung mas malambot, hanap pa kayo ng iba. I think rack okay din yung wrist rest nila, pero ako okay naman ako dito. Malambot naman siya, so ganito kanipis kung nakikita nyo. Yan, ganyan kanipis yung goma nya. So parang yun nga, goma, rubberize yung feeling sa harap. Tapos may rubber feet para hindi madulas, kasi ito yung magnet. So nagdidikit niya yan. Yan. Ganun lang. Yung mismong keyboard pala, yung body niya, aircraft grade aluminum alloy. So yan. Pero yung ilalim niya, ganun pa din, plastic. Tapos meron ka ditong ang adjust ng height ng keyboard. Tapos ito, para malilipat mo kung saan mo yung, or reference mo na yan kung saan mo gusto ilipat yung cable. Depende dun sa gusto mong itsura or setup. In terms of quality, maganda naman, sobrang ganda naman niya. Wala naman ako naging issue sa mismong keys. Let's say hindi nag-work pag bine-press. Ang naging issue ko lang is napaka-minor. Kaya ko siya pina-RMA kasi merong specific keys na hindi na siya nalabas ng tamang kulay sa RGB. For some reason, well, nangyari yun. Hindi ko alam kung lemon lang yung nakuha kong unit. But we'll see with this one. Yung technical support naman nila sobrang bilis mag-process. Yun lang medyo bago at mahirap para sa akin yung proof of destruction. Yun yung sisirain mo yung device. Tapos papakita mo sa kanila. After nun, mag-send na sila ng bagong unit, ng brand new. Overall, sulit naman siya. So compared natin sa temporary keyboard ko, yung rack. So ito 10 keyless, lamang. Sulit naman yung lamang or yung mga rack na devices, especially sa price point nila. Sa keyboard, wala akong masasabi. Ang ganda rin ng build quality. So yan yung tunog ng keys sa lamang. Tapos ito naman yung sa Steelseries. Okay, pause ko muna saglit, tapos
Let's see kung ano yung itsura niya pag nakakabit na. Okay, so ito yung itsura niya kung makasaksak na siya or nakakabit na. So yan, sobrang ganda ng lightings at build quality, wala kang masasabi. Baka nataon lang yung nakuha ko unit is lemon or talaga may issues. So ito yung itsura ng LED screen or LED screen. So pwede kayo mamili mag-set ng mga options nyo dyan. Macros pa pala, hindi ko nabanggit. Pwede kayo mag-set or mag-create. Useful yan lalo na sa mga MOBA or maglalaro kayo ng PS or MMO, pwede rin. So profiles, pwede ka mamili. Yan. Pwede rin iba. Yung volume, by default, ito yung pang-adjust, yung scroll. Tapos yung sa lighting naman, pwede nyo siyang isync. Kung sa Steelseries engine nyo, meron kayo ibang Steelseries devices, pwede nyo isync yung lighting effect. Kung sulit ba yung product na to for its price, depende yan. Kung medyo tight ang budget, meron naman tayong mga alternatives na magagawa rin naman yung mga kayang gawin ng keyboard na to, and mechanical switches na rin. But specifically, I think ito lang for now yung merong adjustable na actuation. Otherwise, almost the same naman yan. Nag-iiba-iba lang ng type ng switches. Sa experience ko, yung OmniPoint switch, okay na okay siya. But again, yung price, I think, nung binili to, nasa 11. Nung girlfriend ko, 11,000. But, hindi ko sure kung ngayon, kung tumaas pa. Kasi yung supply sobrang mabilis mawala. Lalo na sa, kung order kayo from the web store nila. So, yun lang guys. If you have questions, please comment. Tapos, salamat sa panonood. Thank you so much mga kapatis. Kita-kits tayo ulit kapag mayroong bagong product review.